Baka may magpayama pa dyan, patay. Oo nga, sanay sa quick eh. Bro, mamaya yan. Sa messenger yan, bro. Ayaw nun muna. Kasi ha, tumatawa, hayop ka. Hayop mo. Hindi yan pang mo. Totoo, guys. O guys, baka naman. 550. Wag na, pa 1M na daw. Eh sige guys, bagsak tayo. Pa 1M, dali. Pawa 1M ba? Pag may isa pa nagpamalakan niya, laban. Laban? Ano to? Sabi ni Yukay, Agraban. Ano po? Umo po. Go. Isang Malacanang daw, guys. Ang Malacanang. Reseta daw ba ng halaman ng bigay ng sisters nagagawa daw? Kahit wala naman yung reseta, char. Ay, Julian. Kinilig si Muntik na gumulong ah. Kapit, Julian. Ayoko na. Ayoko na si Baldwin, ha? Papaano? Ayoko na. Kaya nga malagong malago. How many Buhay times? na buhay ang mga halaman. High school pa lang ako. Lodi ko na si Kimpo. Sino ito? Si, Yokai? Okay. Yo. Ako, nagkakaabalahan while I'm here. Yeah. Tapos yun, titingnan daw nila kung meron silang ma-arrange na package deal para sa akin. Kasi tinatanong nila yung volume. Sabi ko, I don't know about the volume kasi napakaingay naman ng helicopter. Naririnig niyo ba, Ninang? Oo. Sabi ko, Ninang, it depends on kung may gaano karami yung bibili. If syempre, maraming bibili, I'll be releasing more. Madami yan. Oo. Marami din na, puno-puno. May darating pa nga na isa pang balikbayan Fine. by next month. Oo. Ang ano naman? 3 months sa inyo? Sa Australia? Yung balikbayan? Hindi, Ninang, ito lang napadala ni ate. Okay. O, kala ko Na late. Kasi nag-move sila ng Kaya nga, Ninang, 3 months na yung mga kahon dun sa box. Ay, hindi mga kahon sa box. Yung mga damit dun sa box. Wow. Ano yun, Ninang? Hindi kaya, Ninang, napipit na yung mga shoes ko dun? Ay, galing sa New Zealand, di ba? Yun ba yun? Ang iba? Hindi naman Pipit na yun, Ninang, no? Oo. Sabaw yun. Pwede na. Sabi ng mga shoes ko dun. Ngibing na iba to. Nakagano na yung mga shoes ko dun. Wawa naman. Ayaw ko sa'yo. Mahal ba magpapadala doon? Ay, mura lang. Oy, thank you, Alexandra, sa 10 leksyon. Dito, 100. 100? Parang, pinakamalaki? ganun na, Danina. 4K? Okay. Baba na daw si Kukay. May meeting. Okay, Kukay. Ay, ingat Bye. po. Bye-bye. Bye. Saan po kayo, Ninang? Sa Florida ho. Dito. Ano po meron dito? Wala po. Chill lang, guys. Grabe ka. At bagsakan po, baka mag 550. Ayun ho ang dito, bagsakan. Ay, iniisip ko talaga. Oy, Janice Dulot. Kaya iniisip ko rin paano kaya yun. Sana magagamit pa din naman. Hello, Nagagamit pa yun. Lalagyan mo lang ng siguro. Oo, yung sa inside. Newspaper para tumayo.
Yeah, sa inside, oo. Lagyan mo Nene Yabut! Uy, ngayon ko lang ulit. Ay, ngayon ko lang nakita si Nene Yabut. Oo, ngayon lang siya. Christiane Nene. Lai, what's up? Where have you been, Nene? Oh my God, ang lamig mo talaga. Gusto mo malamig ang aircon mo? Pag ano? Winter talaga dyan. Grabe. Kill Bills. Thank Masarap you, kayo matulog Kill ng Bills. malamig, ano? Diba? Pinatayo. May fan. Hindi, Ninang, pag natulog kasi ako, ganito ako. Talaga? Oo. Ako naman, ang kumot dito lang sa aking may sa tiyan ko, ganun. Yung Ako same daw talaga yung reaction nila sa reaction ni Julia. Kaya ako na talaga. Yan, Julian, mag-react ka dyan para ano, Thank you so wala much. kang basher. Ganon. Live, live emoji daw. Live emoji pala si Julian. Julian. Ano gagawin? Julian, miss ko na si Anghet. Oo. Mapapasok ako dito, Ninang. Mapapasok na siya ng nanay. Julian, miss ko na. Miss na dyan ako si Anghet. Anong emoji ang pakikita mo dyan? Sinaman? Napapahiya tuloy si Julian. Hey, what's up, team? Shalalala. Kaya tuloy ako. Nahiya na tuloy si Yan Julian. iya. Miss na si Anghet. Oh, si Alexandra! Thank you so much, Alexandra. Alexandra. Grabe. Thank you. Ay, maka-ano na eh. Baka maka 600 nga to. Kaya po mo malayo. 1M yan, Ninang. Kayang-kaya. Kayang-kaya yan. Kaya ka. Linsky. O, may nagtanong si Mama Beb. Clarice, hello. Ano po? Kaya mo pa bang malayo kay Anghet ng matagal kagaya nung 1 year? Mahirap yun. Kaso, inaway si, Mahirap. Nahirapan ka nun nung kayo nagkalayo ni Anghet? Especially nung magkatampuhan kayo. Hirap na hirap ka nun? Oo, Ninang. Yeah. Hindi kasi kami sanay na nagkakaroon ng problema separately. Ano pinakamatagal niyong tampuhan? Yung bang nung ano kayo? The line last. Ayan, Ninang. Ano pinakamatagal niyong tampuhan? Hindi ko alam, Ninang eh. Dahil di naman talaga yun serious na ano. Nag-uusap pa rin kami. Kahit na may mga ganon. Yeah. Nakukulitan kasi ako sa kanya, Ninang. So, parang bahala ka hanggat di mo ako sinusunod. Pero siyempre, pag nag-message, replyan mo din naman. nire-rap na yan. Thank you, Will see. What's up? Nalimutan ko na may follow up ako doon. Ang dami kong tanong. Inquires one. May Baldwin. Oh, Tumigil ka dyan, Baldwin. kilig to the bones. Guys, isang leksyon na lang yan, oh. Isang lechon, guys. Ano ba yun? Oh, yung pa-flying. Oy, grabe si Mary Love. Thank you. Sobra pa. Hindi ka ba nakakatulog ng walang kumot? Naku, hindi po. Lynn May, Paulita Bulacan. Pero hindi pa rin Ninang, meron bang nakakatulog ng walang kumot? Oo naman. Ako hindi natukumot. Ha? Oh, yan daw, ako. Pag wala akong kumot, feeling ko nakahubo ako. Kaya ang ginagawa ko,
Pag ano, sa Pag katawan natulog ka ko lang, walang kumot, parang feeling ko ang exposed, naka-expose ako. naka-expose ka. Kahit mainit, let's say kung wala kang AC, nakakumot Oo, ka ba? Nina. Oo, kailangan ko magkumot. Kahit manipis. Ako dati sa mga ano, ako mahilig pati sa akap. Ay, minsan pag, Parang- di ba yung magpipinsan kayo, natutulog kayo sa isang bahay, ano, alam mo guys, sometimes walang lumalapit sa akin. Ayaw lumapit. Yayakapin mo, Nina. Oo, ang hilig ko sa mga Nina, ako din, Nina, nung bata ako, lumaki kami may, ang tawag namin embrace, yung hotdog. Oo, okay. Mm. Ganinang eto, meron pa rin akong ganito. Kaya ka? Oh, okay. Ako unan. Ito, shark. Meron Oo. ako ito, shark. Ako pa, yakap and dantay. Kaya yun ang naiinis sa akin. Mga naiinis pagkalapit daw. Pero ngayon, syempre, yun di na ano, mahag. Pero Nina, kaya ko naman matulog na wala siya. Okay. Meron kasi yung ano, di ba, hindi makatulog pag walang ganyan. Oo. Anak ko naman, pillowcase. Ayun ang ano niya. Sabi ni Christine, may hotdog din ako. Ako din po, may hotdog. Ibong adak na pala sa akin. Unan daw, Nina, unan. Unan pala. Iba pala. Iba pala. Sorry. Joseph Gail. Oh my God. Oh, dapat pag ano, mag-e-LS ka ng late, lalagyan ng SPG, especially kung ako'y aakyat. Ay, nako, umpisahan mo, tatapusin ko, gano'n. Sige, Nina, lalagyan natin. Pag naumpisahan na, ay, nako, gising na gising, katawang lupa ko. Talaga, katawang lupa. 8-2 pa yung kasama natin dito. Oo nga, Laban, guys! Guys, talagang ayaw matulog. Guys, Guys, 600 na, konti na lang, bumpanis. Konti na lang guys, 600 na. Tumitila ako na daw ang tanda.